So, syempre, minus tax, siguro mga around 12% or 13%. Kumusta? Sa video na to, magbabahagi ulit ako ng naging trade ko sa isang stock. Kung saan, ipapakita ko sa inyo yung naging analysis ko kung bakit ako bumili at nagbenta ng stock. Sa previous video ko, yung sa AllHC, ito yung tinatawag ko na trading journal. Kung sakaling hindi nyo pa napapanood yun, pakiclick na lang ng link sa upper right ng video na to kung saan nagturo ako doon kung paano gumawa ng trading journal. So ayan, mag-charting na tayo. Ito nga pala yung chart ng Cebu Air Inc. Ito yung daily chart ng Ceb. Ayan, daily. Tapos, ito yung 1-year span ng chart. From December to December. Actually, itong trade na to, matagal na. Tinrade ko to last October. Itong parting to, mid-October. Kahit luma na yung trade, kaya ko pa rin to i-explain kasi meron akong journal. Okay, una, obserbahan muna natin yung price structure. Dito sa left side, downtrend. Mau-obserbahan na rin natin dito na ang price, itong mga candles na to, ay nasa baba ng ating moving averages. Halos lahat naman ng stocks noon ay bumagsak dahil sa pandemic. Bale, itong Cebu Air, bumagsak from around 80 pesos, yan, sa level na yan, papuntang around 35 pesos dito sa level na to. Yung bagsak na yan ay around, yan, from 80 pesos hanggang 35, mga around 56%. From 35 pesos sa level na to, nakabawi to hanggang around, ayan, 54 pesos. Yung level na yan. Yung pag-akyat na yan, na from 35 hanggang 54, ay around, tingnan natin, ayan, mga 53%. From 54 pesos, dito sa level na to, bumagsak ulit yung price. Pero, hindi nag-support sa area na to, sa around 35 pesos. Nag-overshoot pa siya. And then, after ng overshoot, nakabawi agad yung price sa 54. So, itong parting to, lumalabas na resistance. Ayan, itong area na to. Kasi, mas malakas yung selling pressure sa area na to. Hindi makaangat yung price. Noong panahon na yan, ito, from March hanggang June, masyadong volatile yung movement. Pero pagkatapos ng ilang buwan, ito, sa parting to, bumaba na yung volatility nito. Bumaba relative do sa previous months na volatility. Sa pagbaba ng volatility nito, maobserbahan rin natin na bumaba ang volume nito. Dito sa parting to, mas mataas ang volume kumpara sa 20-day volume average. Ito. Yung parang wave na yan. Tapos yung mga around mid-June, dito sa parting to, ayan, mas mababa na yung volume natin. Nasa loob na siya nung 20-day na volume average. Noong August to September, ayan, itong 2 months na to, mapapansin natin na halos flat na yung 20-day na volume average. Ibig sabihin yan, hindi na siya masyado tinitrade as compared before nung panahon na to. Noong napansin ko to noong October, una kong tiningnan ay yung price action. From August to early October, mapapansin natin na meron tong short-term na sideways movement. Ang naging range nito sa 2 months ay from 35 pesos, itong dating support noong March, hanggang ito sa level na to, around 40 pesos hanggang 41. So pwede natin lagyan yan ng lines. 41 tsaka 40. Ayan. O para mas malinaw, pwede natin lagyan to ng box. Kumbaga, lumalabas, meron tayong resistance dyan. Sa area na yan. Kung iso-zoom in natin, ayan, sa 6 months, ito yung range niya. From 35 pesos hanggang around 41 level. Ayan, ito yung range natin. From August hanggang early October. Alisin natin yung mga moving averages kasi hindi ko naman yan ginamit nung panahon na yun. Ayan, mas malinaw na. Ang naging trade strategy ko dito ay position trading na papuntang long term. Pero, nagkaroon ako ng problema sa execution. Bago ko ituloy ang trade journal ko sa SEB, baka naman pwede magpa-subscribe dito sa channel
paki-click na lang nitong subscribe button at paki-damay na rin ng notification bell kung sakaling gusto nyo maging updated sa mga darating pang trade journals. Itong SEB, sa 2 months, meron tayong consolidation. Ang range ng consolidation na to from 35 hanggang 41 pesos ay around, tingnan natin, 17% lang. Ayan, 16 to 17%. Di hamak na mas mababa kumpara doon sa dating range. Dito, sa range na to, sa around 54%. Kaya ako ito pinasok kasi kung sakaling bibili ako sa area na to, dito, sa parting yan, ang magiging cut loss area ko na ay around dito sa 35 na to. Ang bias ko kasi, dapat dito sa 35 area, maging support level yan. Itong linya na to. Kasi dati, doon siya bumagsak, and then, nag-hold ulit nung August. Tapos, hindi na niya na-reach yung 35 pesos. So, ang bias ko, may malakas na support dyan. At kapag i-zoom in natin, yan, kung sakaling bumili ako sa area na to, mababa lang yung magiging cut loss ko. Kung bibili ako sa around 37 pesos sa area na to, mababa lang yung magiging cut loss point ko papuntang 35. Hindi ako nagsiset ng cut loss point, let's say dito, sa saktong 35 pesos. Nilalagyan ko pa ito ng buffer para at least, kahit papaano, hindi ako basta mapapagpag. Delete ko muna yung ibang drawing. Ito, ito, tsaka ito. Noong October 16, itong araw na to, bumili ako ng Cebu Air ng around 37.10 pesos. Teka. Ayan, itong price na to. 37.10. Ayan, ito yung buying point ko. Ito. Nung binili kitong stock na to, ang trade idea ko dito ay position trading. Plano ko lang i-hold to hanggang bumalik doon sa pre-COVID price nito. Let's say, for example, tingnan natin sa yearly chart, dito, around sa 80 pesos. Pero syempre, optimistic point of view lang yan. Ang target ko lang talaga ay around sa 54 area. Dito, sa part na to, kung saan may resistance. Actually, yung mentality na yun, yung position trading, first time ko lang yung ginawa nitong panahon na to. Kasi, momentum talaga yung lagi kong ginagawa. Kaya ang nangyari, sa selling, napaaga yung benta ko dito. Napabenta agad ako sa candle na to no October 20 at noong October 21. Kung i-zoom in natin, dito yan. Ayan, nung candle na to, sa October 20 tsaka sa October 21. Noong first day, itong candle na to, nagbenta agad ako sa 42.50. na level. Ayan. Nagbenta ako ng 1/4 ng shares ko. Then, no next day, ito, from closing ng 41.70, nag-gap up. And then, nagbenta ulit ako ng 1/4, around 42.4 sa level na to. Ayan. Itong kulay po ng candle na to, 42.4. And then, lastly, yung kalahati ng shares ko, binenta ko around 41.60. Ayan, dito sa level na to, dito rin sa red candle na to. Kaya ako napabenta dyan kasi relatively, mas malaki yung VAR ko dito at yung position size ko compared doon sa account ko na momentum trading. Kaya takot ako na mawala agad yung naging gain ko. Ang naging gain ko sa trade na to ay around from 37.10. Ayan, siguro around dito yung naging average ng selling ko. So, syempre, minus tax, siguro mga around 12% or 13%. Next. Ano nga ba ang mga naging lessons learned ko sa trade na to? Una, na-realize ko, okay rin palang magkaroon ng separate na broker. Na kung saan, yung trading style mo sa kabilang broker ay iba doon sa isa pang broker. For example, dito, ang trade style ko ay position trading. Ang gamit kong broker ay Call Financial. At sa mas active na account ko ay AAA. Ang naging effect sa akin, mas naging organized yung trading ko. Kasi iba yung objective ko sa isang account sa kabilang account. Ang next na lesson sa trade na to ay patience. Dahil position trading ang setup ko sa trade na to, dapat mas nabigyan ko pa ng panahon yung stock na gumalaw.
kasi lumalabas parang momentum yung naging setup ko sa selling. So tingin ko, yun yung dapat ko pang i-improve. Sa pag-set naman ng VAR, okay lang na mataas kasi mas matagal yung holding period dito. Pero syempre, dapat may cut loss area pa rin. Lastly, natutunan ko sa trade na to na mas comfortable pala ako sa position trading. Kasi petics lang at hindi masyado matakaw sa oras kumpara sa ibang trading style. So ayun guys, salamat sa panonood. Sana marami kayong natutunan sa video na to. Thank you and God bless.